Kita lang. For this vlog, magkamta sa Monterasas ni Cebu. Dayon pabugnaw sa Linaw Spring. Outfit check sa mukatkat ni. Mag-mall walang yads. Ay. Medyo naglibog siya ko sa mga outfitan sa mga tikat ko eh. Asa ka madog? Mag-meet up. As Aileen, oh. Medyo prepared sa Aileen. Kanigit, oh. Toyok 360. Asa ka to? Mag-meet up lang. Oh, makita na diri ang skypad ni Liz later, oh. Layo ba itong make-upan? Kasi nagpapahibaw sa imo, ha? Yung siya ay make-up ko, no? Ano lang sa puso kong make-up kit? Uy, gari pa biyan ni friends ganang buntag para lang kita masaag. Ayun. Tanawan na yung mga markings diha ron. Salamat kay friends. Ibut nga na din yung scotch dip daan. Ang ako mo tuyo ni friends pag chat niyan ako. Friends, musuway tagkat-kat na. O Spartan, dili overnight. Pero sige lang, uwing. Pabayagin mo ko yung si friends sa kanirag, may kugto. Nakita mga prospect ang mga yan. Ang mga konstrusa, ang mga construction workers sa Skypad 2. Ang mga yaura. Ako din na nga pa mauli kay doon na sila upat pagpilo. More! Nagsweldo meron ka sa bando. Kuwang daw. Masunduan ang balik. Di ba before mag-start, basa pa mo nag... Hindi naman ay kanakuha, di ba? Ikay muna. Di mga yawan-un na lagi kayo muro no. Oh no! Ang sandala mo, friends? Lechon manok. Ikaw, Lynn, ang sandala mo, Lynn? Mayaman! Noto. Inshallah. Ikaw na. Sige, sa ako po ko ako iwatat no. Kasi tayo mga ayos lang. Kayo tayo. Huwag mo ikuan, huwag mo kapot. Maglago na lang. Namin nakasabay ng mga laing campers baong mas lingaw ang gabi. So hi guys, so it's time check mga 7 PM na no. So mo ni siya ang view sa Monterasas actually. Kuyo karon naghapon ng mga yads pero namin napunitan sa Daplins Dan. Perbiaso na ng Daplins Dan. Daplin dahil sa kakahuyan, okay na? Okay. Diba na ba? May dalim ta kasabot. Daplin ng Samo. Ay, nabi si Princess Kimberly. So kumusta ang view dihang touch? Okay ra, lamig kay siya sa kumari. Alam mo ako giti. So actually si Tatong Galota kakuyog karon pero nangita siya pagi, nakigbaylo siya shift. Tumi. Ay, kinsa na siya imong friend? Louie, pailaila sa ni oy. So amo na lang gi-enjoy ang view while talking about life, problems, friendships, o medyo napalami ang tagay. So maong maoy ang show. Nalimpyo na ang mga person. So, wow, what a beautiful sight.
pagkit kay siya init, bugnaw, pagkit siya ang hangin. Pero ang concern na gud ani gud, wakay ka pa kasilungan diri na pinta. Claygo lagi, uguan. Leave no trace policy. Ano, very good. Maganda gialihan kituyo. Mo kay sa ila jung gialihan og kahoy kay bawo sa lang malikit ng botelya pag madiretso. So mo na siya ang Skypad 2.0. So basta nag-upload ani kompleto na ni mga balaya. Kita gid mo sa kuano sa kanang camp no ang pagtinabangay. Sarang silingan din nga to. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Why ang over? Wala. Mag-refill pag yung tattoo. Morning, matulog. Uy, unsa na diya, uy. Pretty pa. Hello. Back na sa diri sa Linaw Spring, oh. Effort kay kantang yards. So after naman nagpabukid, magpabugnaw sa diri sa Linaw. With fairness, ako mga kausaban. Concrete na ang area. Kaning cottage, tag 4 hash na, tag 800 tong sa Ubaylan, ubos lantay. Nandirim, not sure how much. Yan nagyan po ang CR, of course. Lang kusina, of course. Kapila na sad ni og balik-balik tirang resorta o relaxing jud siya alanay sa oras. Kalma lang jud ang palibot o pakapakalma sa utok.